Katapos nung stability test niya, gamit ang benchmark Antutu, ito yung resulta. Yung stability test niya ay 129.99. At yung temperature niya is 25 degrees. Subscribe to Phoenix Emer. You can learn what you wanted to see. Magandang araw, Pilipinas. May i-unbox tayo ngayon. Isang tablet na 10 inches na pwedeng gamitin sa pag-aaral ng mga kids, lalo na ngayon sa panahon ng pandemic na abot kaya, lalo na ngayon tayo ay naharap sa o kapos tayo sa budget, makatulong sa pag-aaral ng mga bata. Hindi naman to kamahalan pero may performance siya na pwedeng gamitin sa pag-aaral ng mga kids natin ngayon para sa online study, eskwelahan. At ito ay abot kaya, may kukumpara natin na sa mga mamahalin na gadget pero hindi natin kayang i-afford yung presyo. Ito yung nagkakahalaga lang ng mga 3,000. Medyo malaki din ang storage nito dahil meron siyang 64 gig na memory na internal at meron siyang RAM na 6 gig. Ito ay ayon dito sa Antutu benchmark na device info niya. Ang model niya ay Tab 910 na Android 10 ang version, na ang CPU niya ay MediaTek 6797 na meron siyang 2.5 na resolution at 13 megapixel. Ayan po guys. Sa CPU niya, MediaTek 6797 na 10 cores. Sa display naman niya, meron siyang OpenGL na umaabot ang resolution ng 2.5 din na 210 ng DPI. Yan ay ayon dito sa benchmark. Pag binili nyo to, ito binuksan na natin mula dito sa delivery ng kahon. Ito lang ang makikita mong kasama niya sa loob ng kahon. Tinanggal ko na yung pagkaka-plastic. Maganda yung pagkakabalot, protected yung gadget para kung madaganan man, maganda ang kanyang foam. May kasama siyang screen protector, charger, kasama na ring OTG, USB adapter at yung manual. Meron din siyang kasamang pen, pantouch, store na nagwe-welcome sa'yo. Yan guys. Ang tablet na to ay may sukat na ayan, 10 inches. Kulang siya, mga 9.5 lang. Ganyan talaga ang mga advertisement. Minsan kulang talaga ng konti. Kahit pa sa TV, pag bumili ka, yung 32 ay 29 lang. Walang 6.5 inches yung laptop. Visit knowinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Subscribe.